So, sa mga presyo po ng ating mga isda po dito ng salmon, no, 100 pesos po ang per tumpukan o nakaplato. At ang bangus po natin ay 140 ang kada tumpukan. 3 piraso na po yan at murang-mura na po yung bangus na yan. Boss, magkano na yellowfin mo? 160 boss, primera. Yon, primera, 160 pesos po ang per kilo po ng yellowfin tuna. So, tumpukan po ng manggang hilaw ay 50 pesos. Shoutout sa iyo, idol! Kahit na bumabagyo at maulan, talagang hindi matinag ang ating mga kababayan, no? Marami pa rin ang mga namimili ngayon dito sa Malabon Fish Market. At yung mga masisipag natin mga vendor dito sa Malabon Fish Market. 50 pesos po ang kada kilo po ng tahong natin dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano tumpukan mo ng tulingan, idol? Yun, 100 pesos, oh. Yung 100 pesos mo, mahigit 1 kilo na. Ayan, tulingan po, tumpukan ay 100 pesos kada tumpukan. Presyohan ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa inyo, mga Lodi. Yun. Salamat po. Thank you. So, sa mga kilohan naman po ng mga bikaw, no? 120 ang per kilo. Tapos sa matambaka ay 120 rin po ang per kilo, no? O yun, 220 po ang per kilo po ng bisugong malalaki. 80 pesos ang kilo po dito ng gulyasan. Boss, magkano yan? Dalawan na lang, boss. So, 200 pesos po ang isang plastic, 2 kilo na po yan. Yan o, lapu-lapu. 200 pesos po ang isang plastic. So, dito naman po ay 220 ang kilo po ng hipon. At 280 po sa malalaki. Idol, ngayon lang uli kita nakita rito, ah. Yun, yung sinasabi ko, no? Talaga ang ating idol dito ay masipag na naghahanap buhay at makapagsilbi sa ating mga kababayan na namimili rito. Shoutout sa iyo, Ate Potpot. Idol, magkano yung naka-plastic mo? Ibenta ko lang ito ng ano, boss. 500 para kay Boss Arwin. Yun, 500 po yung isang pira. Anong isda yan? Lapis. Yun, lapis. 500 pesos yung isang piraso. Opo, boss. Ang ganda, sariwang-sariwa po. Yan po yung isdang lapis. Yan po yung laman niya, oh. Napakaganda. Yan, salamat, idol. Salamat, boss. Boss, magkano naman yung mga naka-plastic mo? Tandalo. So, 100 pesos, napakarami. Mahigit 2 kilo po yan. Yan naka-plastic na yan, no? 100 pesos, no? Gulyasan. Kulatan. Ah, sige. Yan pala yon. Okay, thank you. So, sa tumpukan, 100 pesos. Yun, 100 pesos po yan, no? 320, oh. 320 po ang sugpo po rito sa Malabon Fish Market, no? Gano'ng yellowfin mo? 200 kilo. Yun, 200 po ang per kilo, no? Tapos sa mga tulingan. Tingan. Ano na lang, 90. O yun, no? 90 pesos po ang per kilo, no? 100. Gulyasan ay 100 pesos. Shoutout sa inyo. Mga 100 pesos. Kahit ano na po dyan ang mapili po ninyo, no? 100 pesos po yan. Kada tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Maya-maya. Magkano maya, idol? Magkano yung maya-maya mo? Lang yan, idol. Ha? 200. So, 200 pesos po ang maya-maya, no? Shoutout nga pala kay ano. 100 pesos po ang tumpukan. Sino siya shoutout mo? Shoutout kay Alan Picardal. Ayun, no? Shoutout kay Alan Picardal, yung mga Picardal Brothers. Shoutout sa iyo, Boss Alan. Ayan po yung mga paninda ni Boss Alan dito sa Malabon Fish Market, no? Maya-maya, tsaka lapu-lapu. Magkano lapu-lapu? Yun, no, 200 pesos po. Ganda ng lapu-lapu, no? Sa yellowfin tuna po ay 150. Shoutout mo muna yan, si Akis, may Akis. Yun. So, thank you. Yan po yung laman ng tuna, oh. O, di ba? Nakita po natin yung laman ng yellowfin tuna, 150, no, ang per kilo. So, ito po ay tulingan. Balot-balot. Yan po yung mga naka-plastic na 100 pesos po ang isang plastic nun. Boss, thank you. Magkano sa maral mo? Maral, 160 guys. Anong klase dyan, Boss Lando? 160. Ayun, no? Kahit anong klase po na bibili nyo pong isda dito sa Malabon Fish Market, no?
160 po ang per kilo ng kanyang mga isda po rito nakalatag. Yan. Alright, so good morning po at nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no? Upang mag-update ng mga panibagong presyuhan na nagaganap po dito, no? So ngayon po ay araw po ng linggo at meron po tayo ngayong bagyo. Kaya mag-update po tayo sa ating mga kababayan ng mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! So sa mga presyo po ng ating mga isda po dito ng salmon, no, 100 pesos po ang per tumpukan o nakaplato. At ang bangus po natin ay 140 ang kada tumpukan. 3 piraso na po yan at murang-mura na po yung bangus na yan. Sa halagang 140 pesos po ang 3 piraso. Alright, so sa mga tumpukan naman po ng tulingan dito, no, 100 pesos po ang kada tumpukan. Yan po yung mga tumpukan po natin dito sa Malabon Fish Market, no. 160 po ang isang piraso po ng bangos at 150, no. So yan po yung mga tumpukan po sa halagang 50 pesos ang tumpukan. So maulan po talaga at malakas ang hangin, pero ang kababayan po natin talagang hindi po matinag sa paghahanap po ng kanilang mga bibiling ulam dito sa Malabon Fish Market, no. So sa mga tumpukan na po yan ay mga halagang 50 pesos po. Ayan. So grabe po ang tao ngayon dito sa Malabon Fish Market, no. Talaga naghahanap po sila ng mga murang presyohan ng mga seafoods dito po sa Malabon. Kahit na bumabagyo, no, ang ating mga kababayan po talagang dumayo dito, no. Talagang ang tao po ay hindi po magkaumayaw at hindi matinag dito sa Malabon Fish Market upang maghanap ng mga presyo ng pakakamura sila dito sa Malabon. Yan po, 150 pesos po ang isang piraso po ng bangos, no. So yan po yung mga kababayan po natin, no, na naghahanap po ng mga isda at iba't ibang klaseng laman dagat sa Malabon Fish Market. May bangos, may warranty bangos, 150 sa baba. So sa limasag po, no, 200 pesos po ang kada kilo. So ang bangos po dito 130 pesos po ang isang piraso. Tapos may mga yellowfin tuna, no? Boss, magkano na yellowfin mo? 160 boss, primera. Yon, primera 160 pesos po ang per kilo po ng yellowfin tuna. So sa mga gusto pong magpa-boneless at bumili po kayo dito ng bangos, no, may additional po 10 pesos para ma-boneless po yung bangos na pag pinadaing nyo po. Yan. Boss, salamat! Thank you! So sa kilo naman po dito ng hipon, no, 240 ang per kilo at 270 po sa mga big size na hipon. So mura po ang mga presyohan po ng hipon dito sa Malabon Fish Market.
good morning. So, tumpukan po ng manggang hilaw ay 50 pesos. Shoutout sa iyo, idol! Kahit na bumabagyo at maulan, talagang hindi matinag ang ating mga kababayan, no? Marami pa rin ang mga namimili ngayon dito sa Malabon Fish Market. At yung mga masisipag natin mga vendor dito sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga paninda po dito ng backbone at pakpak sa halagang 130 at 100 pesos kada plastic. Okay, salamat. Thank you. Wash out. Yon, wash out. Wash out ngayong tag-ulan. So, 30 pesos po ang kalahating kilo ng mangga, no? Si Boss Lando ay kailangan magsipag, mag-vlog dito sa Malabon Fish Market. Umulat, bumagyo. Ay, nandito tayo upang makapag-update sa ating mga kababayan, no? Yan po yung mga presyohan po ng ating mga mangga dito sa Malabon Fish Market. Boss, salamat! Wala na. Ha? So, ang kilo naman po dito ng tahong ay 50 pesos. Boss, shout out. Magandang umaga sa iyo. Ayan, 50 pesos po ang kada kilo po ng tahong natin dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan, mga presyohan ng kanilang mga seafood sa Malabon. Boss, thank you. Thank you, Boss Lando. Kahit umulan, lumalaban tayo. Oo, lalaban tayo. Magkano tumpukan mo ng tulingan, idol? Yun, 100 pesos, oh. Yung 100 pesos mo, mahigit 1 kilo na. Ayan, tulingan po, tumpukan ay 100 pesos kada tumpukan. Salamat! Alright, so grabe po ang tao ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Kahit na umuulan po talaga ay hindi po natitinag na mamili dahil nga sa mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So sa mga kiluhan po, no, 230 ang per kilo po dito ng hipon at 260 sa malalaking hipon, no? Ayan, no? Ayan, no? Mga good morning. Good morning. Yan po yung mga presyohan ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa inyo, mga Lodi. Yun. Salamat po. Thank you. Boss Lando. Pogi. So sa mga kiluhan naman po ng mga bikaw, no? 120 ang per kilo. Tapos sa matambaka ay 120 rin po ang per kilo, no? Talagang lumalaban tayo sa hamon ng buhay. Kahit umulan, umaraw, no? Laban lang tayo para sa ating mga kababayan kasi talagang maraming mga namimili. So ngayon po ay araw po ng linggo, no? Marami pong naghahanap ng mga ulam. Kahit na may bagyo po talaga dito sa bansa natin, talagang ating mga kababayan ay hindi matinag. Okay, salamat po. Yun, no? So, tumpukan po ay 50 pesos. Ayan, sap-sap. Sang sa'yo. Napakarami po niya, no? So sa hipon naman po ay 230 ang per kilo. At 260, no? Yan po yung mga kiluhan po natin dito sa Malabon Fish Market ng hipon. So talaga mga kababayan natin na nag-iikot dito upang mga makamura po ng kanilang mga bibilhin na ulam sa Malabon Fish Market.
So sa kilo po ng tilapyang Batangas, no, 100 pesos. Pang iniyo po at malalaking tilapyang Batangas. So grabe, dami pong tao ngayon na namimili po dito sa Malabon Fish Market, no? So sa mga presyuhan po ngayon dito ay napakamura pa rin po ng kanila mga binebentang seafood sa Malabon. So ang lalaki po ng bisugo. O yun, 220 po ang per kilo po ng bisugong malalaki. So sa tumpukan po ay 100 pesos. So murang-mura pa rin talaga ang hipon sa Malabon Fish Market, no? 80 pesos ang kilo po dito ng gulyasan. Yan, yung mga presyuhan na nakikita po ninyo sa aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So, grabe po ang mga kababayan po natin ngayon dito, no? Kahit na may bagyo ay talagang lagi sila nandito at upang mamili ng kanilang mga iuulam. Boss, magkano yan? Dalawan na lang, boss. So, 200 pesos po ang isang plastic, 2 kilo na po yan. Yan, o, lapu-lapu. 200 pesos po ang isang plastic. Salamat, idol. So, dito naman po ay 220 ang kilo po ng hipon. At 280 po sa malalaki. Idol, ngayon lang uli kita nakita rito, ah. Yun, yung sinasabi ko, no? Talaga ang ating idol dito ay masipag na naghahanap buhay at makapagsilbi sa ating mga kababayan na namimili rito. Shoutout sa iyo, Ate Potpot. 220, no? So mamaya babalikan ko yan. Ikot muna ako, ha? Idol, magkano yung naka-plastic mo? Ibenta ko lang ito ng ano, boss. 500 para kay Boss Arwin. Yun, 500 po yung isang piraso. Anong isda yan? Lapis. Yun, lapis. 500 pesos yung isang piraso. Opo, boss. Ang ganda, sariwang-sariwa po. Oh. Yan po yung isdang lapis. Yan po yung laman niya. Oh. Napakaganda. Yan, salamat, idol. Salamat, boss. Para kay Boss Arwin. Zero. Yan, mga tumpukan po sa halagang 100 pesos dito po sa Malabon Fish Market, no? Boss, magkano naman yung naka-plastic mo? So, 100 pesos, napakarami. Mahigit 2 kilo po yan. Yan naka-plastic na yan, no? 100 pesos, no? Gulyasan. Gulatan. Ah, sige. Yan pala yon. Okay, thank you. Ito, ulingan. Balikan natin yung mamaya. Tulingan. Yan, ang tulingan. Thank you, thank you. So, ayan po yung mga kilohan po, no, ng gulyasan, 80 pesos at ang yellow pintuna ay 100 pesos. Gulasan ko ulingan. So, sa tumpukan, 100 pesos. Yun, 100 pesos po yan, no. Napakaganda ng isda natin dito sa Malabon Fish Market, no. So, mga kababayan talaga natin na hindi matinag kahit na umuulan at may bagyo sa ating bansa, no. So sa mga tumpukan po at 100 pesos sa tumpukan po ng hipon at 50 pesos sa mga tumpukan po ng sapsap, no? Alright, so sa mga presyohan po talaga dito sa Malabon Fish Market ay talaga makakamura ka ng mga presyohan ng mga isda rito at hipon. So dagsa po ang ating mga isda dito sa Malabon, no? So may sugpo po rito. Magkano sugpo? So 320, oh. 320 po ang sugpo po rito sa Malabon Fish Market, no?
paliwan. So, yan po yung mga yellowfin tuna. Ito, ano? Magkano yung yellowfin mo? 200 kilo. Yun, 200 po ang per kilo, no? Tapos sa mga tulingan. Tingan. Ano na lang, 90. O yun, no, 90 pesos po ang per kilo, no? 100. Gulyasan ay 100 pesos. Shoutout sa baby. Yan. So, sa mga tumpukan po dito, yan, mga 100 pesos. Kahit ano na po dyan ang mapili po ninyo, no? 100 pesos po yan, kada tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Boss, nando laban lang. Laban lang tayo kahit na bumabagyo. Laban lang tayo. Shoutout nga pala kay Ginel Baliw. O yun, o. Shoutout kay Ginil Baliw. Asawa ni Nene. Asawa ni May. Maya. Magkano Maya, idol? Magkano yung Maya mo? Lang yan, idol. Ha? 200. So, 200 pesos po ang Maya, no? Shoutout nga pala kay ano. 100 pesos po ang tumpukan. Sino sa shoutout mo? Shoutout kay Alan Picardal. Ayun, no? Shoutout kay Alan Picardal, yung mga Picardal Brothers. Ayun, Pogi ng Perez. Yun, pinaka-pogi daw po ng Perez. Nandito na kami. Ayun, ando pa rin nakapwesto. Ayun, basang-basahan na sa kabila. Kaya pala hindi ko nakita doon. So, shoutout sa Brothers Picardal. Brothers Picardal. Yun. Pogi po ng Perez. Alan. Perez, Malabon City, Tonsuya. Ay, boss Edo. Shoutout kay Boss Ed. Ayan. Oh, shoutout kay Joel Martin. Umulat bumagyo, makapagsilbi po sila sa ating mga kababayan ng kanilang mga binibentang isda dito sa Malabon Fish Market. Kasandaan. Boss, thank you. So, mga tumpukan po dito sa halagang 100 pesos. Boss Alan po, maya-maya lang lahat. Shoutout sa iyo, Boss Alan. Ayan po yung mga paninda ni Boss Alan dito sa Malabon Fish Market, no? Maya-maya, tsaka lapu-lapu. Magkano lapu-lapu? Yun, no, 200 pesos po. Ganda ng lapu-lapu, no? Talagang pulang-pula po ang lapula. Ito po yung laman na maya-maya, oh. So, ang ganda po ng laman, oh. Sariwang-sariwa po yung isda. Boss, salamat. Yellowfin, tuna, So, sa mga tumpukan, no? 100 pesos. Sa yellowfin tuna po ay 150. Shoutout mo muna yan, si Aris, may Aris. Yun. So, thank you. Yan po yung laman ng tuna, oh. O, di ba? Nakita po natin yung laman ng yellowfin tuna, 150, no, ang per kilo. So, ito po ay tulingan. Balot-balot. Yan po yung mga naka-plastic na 100 pesos po ang isang plastic nun. Boss, thank you. Alright, so sa mga presyohan po ay talagang hindi po tayo maagarbyado rito, no? Dahil sa mga presyo po ay 100 pesos ang mga tumpukan. At yung ibang klaseng isda po ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. So talagang mag-a-update tayo kahit na bumabagyo dito sa Malabon. Yan po ay mga tumpukan sa halagang 100 pesos, no? So mga tumpukan po rin dito, napakarami po sa halagang 100 pesos.
boss, kaya naman yun. Boss, drop na mga kaya kanini. So, lapu-lapu. Shoutout sa'yo, idol. Bagay siya daw sa... Ayan o, bargain na po, no? 150 pesos po ang isang tumpukan. Sa piraso na lang yan. Tapos may mga lapu-lapu, ang dami, oh. Magkano isang plato niyan? Ang kilo. Sa kilo lang yan may higit. Magkano isang plato ng lapu-lapu, boss? Sa kanila. Yan, yung mga tumpukan po, no? 100 pesos. Lapu-lapu! Alright, so sa mga kababayan po natin na naghahanap po dito ng mga murang presyohan, no? Dito lang po sa Malabon Fish Market ay marami na po kayong mabibili dito, no? So sa nagtatanong po kung anong lugar po itong Malabon Fish Market, ito po ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. I-wish nyo lang po o kaya i-google at makikita nyo na po kung anong lugar po itong Malabon Fish Market. Marami ka nakatago, ah. Alright. So yan po yung mga ano, kanyang panindang isda dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano sa maral mo? Samaran, 160 guys. Anong klase dyan, Boss Lando? 160. Ayun, no? Kahit anong klase po na bibili nyo pong isda dito sa Malabon Fish Market, no? 160 po ang per kilo ng kanyang mga isda po rito nakalatag. Yan. Ha? 160. Yan? Oo. Okay, 1 kilo lang. Nagpa-share yung laman yan. Boss, magkano hipon, boss? 300. So, 300 pesos po ang per kilo po dito ng hipon, no? So, sa mga oras na to, napakarami po ating mga kababayan na mga namimili po dito sa Malabon Fish Market, no? Ay saan po tayo lumingon ay may mga mamimili po tayo dito na naghahanap po ng mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Timbangin ko yung sa 160 ka. Alright, kita naman po natin ang ating mga kababayan po dito na namimili po sa Malabon Fish Market, no? Napakarami po, talaga. Hindi ko talaga maisip na ngayong umuulan po at may bagyo ay dadagsain tong Malabon Fish Market ng ating mga kababayan dahil nga sa mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Oy, shout out. Ayan, oh. Talagang mga naghahanap ng mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Boss Lando, Shout out sa iyo, idol. Shout out. Oo nga, si Bagyong Aghon. masarap kayo magsabaw. Thank you, thank you.
Shoutout sa iyo, kuya. May sili, sabi nila. Ayan, yung suka po ni kuya dito sa Malabon Fish Market, no, sa halagang 60 pesos po. Ang isang malaking bote po, no. Bali yung maliit na ano dito, yan po ay 30 pesos. So, talagang masarap po yung suka dito ni kuya na ibinebenta po dito sa Malabon Fish Market. So, lagi lang po siya dito ay linggo. Linggo po, lagi siya nandito sa Malabon. Kuya, salamat. Hello po, shout out. Dayan, gulayan. Nandito po tayo ngayon kay Dayan Gulayan. Dayan, hello. Shout out sa gulay namin. Ayun, no. Yan po yung mga presyo. Shout out sa iyo, Ate Dayan. Magpandong ka at maulan. Shout out sa suka namin ha. Yun. Galing pa ito ng Bacolod. Ayun, no. Galing pa po ng Bacolod, no? Te, salamat. Hello, shout out po. So talagang maulan. Alright, so sa mga nakita po nating mga sitwasyon dito sa Malabon Fish Market, no. Grabe po ang mga taong namili kahit na may bagyo po sa ating bansa ay talagang hindi po matinag ang ating mga kababayan upang maghanap ng mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap po ay sa ibang bansa na sumusubaybay sa pagbablog po dito ni Boss Lando Explorer. So shout out po sa ating mga viewers na lagi pong sumusuporta kay Boss Lando Explorer, no? Tsaka sa ating mga vendor po dito sa Malabon Fish Market na masisipag po makapaghatid lang po ng kanilang mga paninda sa ating mga kababayan. So shout out kay Pelong TV na masipag pong mag-vlog dyan po sa Bulungan, Paranaque, at kay Burnok TV. Shout out sa iyo sa masipag mong pagpunta sa Burautan, Carmen Planas, Divisoria. So hanggang dito na lang po. At lagi po tayo mag-iingat dahil maulan ang panahon ngayon. At talagang kailangan ay umiwas tayo sa mga sakit. So hanggang dito na lang po. Enjoy and be safe. Mabuhay po kayo. God bless po. Ito pang muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye-bye na po.